Yun. So good afternoon guys. Meron tayong nabiling pipe from ReplicaPro. Yan. Sporty 180cc straight. Yan. Galang yan kay Sir Renz. So tingnan natin. Kabit natin siya. Wait lang. So, ito siya. Ito natin. Ayan. Straight. Ito yung elbow. 180cc. Tsaka may free sticker. So, kabit natin. Tara. Yan, nakabit ko na siya kaso tama siya dun sa may fan cover. Yan, so tatabasin muna natin yan, pero maliit lang naman. Yan, ganda ang tintig ko. Okay. Balikan ko kayo pag natapos ko na. Yan, tapos na natin. Kabit na natin ulit. Yan. Tapos na natin. Straight. Tapos tayo konti. Sound check tayo bukas. Gabi na eh. Yun. Okay. Thank you. Yan. So, good morning. Umaga na. Yan. Sound check natin yung pipe. Yan yung tunog ng ReplicaPro natin, sir. Yan natin sa traffic kung malakas. Okay.
ang review natin sa ating ReplicaPro 180cc straight cut. Thank you mga lods sa panonood. Ride safe.